Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng mango grahams. Ilang oras na lang, papasok na ang 2023. Kaya maghahanda tayo kahit konti lang. Ito very affordable po ang ingredients nito. Hindi siya magastos at talagang tipid po. Makakatipid po tayo pero kumpleto ang ingredients niya at masarap. Sige, papakita na namin sa inyo kung paano gagawin ang simpleng sweet mango grahams. Guys, hindi lang mango ang pwede nating i-insert sa bawat layers ng grahams. Pwede rin pineapple o kaya yung fruit cocktail. Any fruits po, pwedeng avocado o kaya yung langka. So ayan, sa amin mango po ang gusto ng anak ko, kaya ito ang gagawin namin. Happy New Year po sa inyong lahat and God bless. Sana maging